Hi! Good morning, everybody! Welcome back to my channel, and this is Ma'am Shiji. So ngayon, may pupuntahan tayo. Chuchay! Sama ko si Chuchay, halika na! Alina, pupunta kami sa kabilang bahay kasi magde-decorate kami para sa birthday ng pamangkin ni Brenda na si Aliyah. Halika na, Chuchay! Alina! Kasama rin na si Chuchay. Halika na. Alina. Alina, baba na. Hoy. Alina. Hoy. Halika na. Halika. Chay. Ayaw ma. Ayaw ma. Oh, bye-bye. Ikaw na magdala. Bye. Halika na. Alina. Punta tayo doon, no? Kay mama mo. Ayaw niya. O siya na lang daw. So, punta na tayo doon sa kabilang bahay. Tulong tayo mag-ayos doon. Don! Okay. So, see ya. O, diba? Sasama ka rin pala. Apaka-arte mo. Chuchay! Psst! Tinatawag kita. Nandito na kami. Alam niyo kung saan siya pupunta, oh. Shh! Hoy! Alam niyo kung saan siya pupunta. Halika na! Pasok na! Halina! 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 Dali! Dito na po sila. Tignan natin. Kamustahin natin ang kanilang mga paghahanda. Hala at baktora. Hi, madam. Mother! Good morning. Dito kay Lola. Musta? Kumain ka na? Nangauna mo? Na, wala pa daw. Niluluto pa ang lechon. Hi, auntie. Hello. Wow, daming lechon. Ano na yung iniwa mo, ma? Mapanakot? Panakot sa mga cellphone. Na, 4 na baboy ang kakatayin. Yabo. Asan na ang celebrant? Halika na. Nag-eskwela pa? Mareng! Hala! Pak! Hindi mo naman kami celeb. Hala, bakit? Dito na kasi sa pinto. Ito, pwede naman itong ganito. So, mag-advise ka yung tarong ha. Ayan siya. Ayaw pa. Bless daw nang. Bless daw nang. Bless ba? Damo lagi na sa pinta lagi mo sa pilit-pilit kaya matanggal din siya. Kaya nga eh. Kaya kayang bintang. Kasi basta-basta inaano kasi ni Britney, hindi na muna niya inano. Ayan o, tinan mo, nasira tuloy na yung pintura. Mars, kamusta? Awakan mo nga ito, ma. Bako, aman tamo mo na ha. Ha? Sa Brett? Makalima ka daw, 4 na baboy? O, bigyan mo akong 3 para maging 4. Sabi ko si 4. Wala kang naman. Magkaedad talaga sila ng pamangking ko, Mars. Sila. Lay ang nag-release? Oh, Hala. hindi ka 200K. Sa ilang, biluang sa mga naman. 7 na rin pala siya. Mas matanda yung pamangking ko kasi 9 yung birthday niya. Diba Kahapon. 7 sa Manila may handaan? Oo, bongga. Ano yun? Magkawang. 1, 7, 18. 1.6. Pag sa babae. Yaman mo, ang dami. Chuchay ta, lawang ta. Ang dami mong handa. Social. Balon nga mo yung marami. Oh, yan nga. Yan yung balon mo kainin natin mamaya. Uli iyo. Oo. Hindi nagbubong baboy diya isa naman. Ay, ikaw duwag. Sabi upat. Sabi upat daw.
Inom mo ka. Sabi upat na baboy. Ani tulog ni ka. Ito, oh. Pwede ka na ba tawag niya? Naman ang bitar kag dagan. Oh, taray, ayos. Together with the designer. Ay! Mangga daw ang available, wala na ikaw kisang cream. Nandito. Chay, ano ka na, Chay? Tawagan nanay mo. Chay. Baka pa hinahanap. Hi. Ayun lang ako, eh. Nandito na sila. Dito kasi mamaya gaganapin yung sa birthday. Ano na yung mahala? TikTok? Simba. Go. Yung mga tita mo ginawa, yung nakaloka din dyan. Diyan ka lang ah. Maliligo ka ba? Swimming pool? Ma, ano mga putahe mo, ma? Taklay, sampahin Ah, tangon, dami, isda, dami ah. lumpia. Nain na yung balot na lumpia, wala pa. Tapos no. Kahapon pa nagbalot. Ay, di ilalagay sa loob ng lechon, ma? Pwede. Ano ka daw tayo? Ito. Ito ilalagay. Parang kalaman. May motif? Wala pa kay Kuan. Ay, violet white na pala. Nag-ready na ako. So, dali ka ba? Tulong mo takaan daw. Gamay ka sa linat. Meron na? Ma? 16 daw mabot ito. 16, 17, 18, 19, 20. Muli nga eh. 20 ka ulit. Muli nga. Ikaw. Mas bati mo. Magkawal sa bati. Ah. Okay, wag mo. Hindi pa ako nakapunta dun eh. Join ka? Mas bati? Kala ko uwi ka na. Magkamaano ko yung model. Wala. Nga ako doon. Si Melmar ang meron. Wala ka pala dun. Ayan ang lechon, naglalakad ang lechon. Ay, baka lang. Andyan ang pala siya. Akala ko sumami ka rin. Ang sirayan sa taas. Kaya, Sa ito yung labisa. Labasa. pila ang suman ko! Na 350. Ay, isa? Grabe naman. Kaya sa 350 na na siya. Pila ang cake kung cupcake ko. Go! Kani 1,250. Kani 4,050. Ang tarpaulin ko! 350 na na siya. Ang balon tanan ko! 450. Supplier ka? Kakanin ko! In order na ka. 320. 300 para 20 pamasahin. Saan ka kumukuha? Hindi, ano mga yan? Garden niya. Ah. Ang dami mo supplier. Kailan ka uli ikaw? Kailan ka uling nalasing? O akong kuhan. Atihan pala. So, Bakit naka-black ka? Dapat orange. Oo. Saan sila oy? I'm sorry, Mars. First user na mahal lang ang damit, 8,500. Hala! First user. Abangan mo kaya. Abangan mo nga yan. Nice ka. Kailan kayo mga diamond. Tawo na bakan. Ano yung mga, anong diamond? Yung mga bato-bato? Ano mga bato-bato? First user. Magkano yung mga ganong bato-bato? 8,000 nga. First Pero ang user. sanay mo sa baton, bato-baton. Uyong! Tabangan ko nila din. Sino si Koromi? Go! Abi na kong cake. Malakad. Sino si Koromi? Basta kailo siya. Anong kanta ng Koromi? Koromi. Koromi. Napagod talaga sa mabisipan ko. Ano ba dito? Ang ginagawa pa natin, go! Hala! Mayot, alpha ba? Hala. Isa na siya magpalay siyang kuan. Wow. Sada yaw niya, oy violet gapon ng glitters. Green man siya. Ang ganda siya. Buti naman nagpakita ka na.
Oo naman, basta may mga okasyon, may mga leksyon. May iti-take out tsaka ka Hindi ako mag-take out. Ano ang reaction mo na... Ano dyan naman kabakal? Huwag mo kayo bitara. diba? Ha? Uy, ako nag-set. Ano sinet mo? Ano sinet mo? Ay, isang set yan? Oh, yes, yes. Isang ano? Ano mga... Isang pakete. Ha? Sa pakete lang? Kachutang ha? Nana ang fried chicken. Yeah. Fried chicken. Ang fried chicken. Nana. Bayot pa. Oh, may lechon pa. Hindi ba ilalagay sa labas? No regalo, no entry. Sabihan mo to. Oh, meron ako. Oh, di ba? Kasi bugali nga wala lang may batchoy na lang yan. Andiyan yung mga bags. Ayan yung mga ulam. Mga bata, dire! Linya! Mga bata, linya! Wala! Linya! One line, dire! Huwag mo sakalin yung bata. One line, bata! Nasaan yung mga bata? Bisita, Day. Bisita. Ay, one line, line! Mga bata, linya! One line, mga bata! One line! One line, mga bata! Linya, bata! Linya! When libita! Si Bakang bumipila pa rin sa styro. Kaya daw. Mga bata! Si Bakang napila rito. Wala to, Jai. Tuloy ko doon, may mga bangko. Ay, linya, mga bata! Very good! Dito. Diretso. Ayan, harap ng meso. Ang first account, bale sa linya para sa ice cream. Bale ice cream. Biya, inilog. Asa na yung next? Balik kami sa ice cream. Balik sa ice cream. Sige. Asa mga bata? Oh, everyone! Paggamit tayo ni Coke, after sa Coke, ice cream tayo na. Oh, sige, count sa mo, count. Pagkain sa... Yan, Mga bata, wala na. Oy, kutsara! Kutsara! Kakain na daw, kayo na lang. Kasi bakit nakawin na tayo? Lloyd! Kutsara! Ayaw, ilabay ang kutsara gagamito sa ice cream. Objection, Your Honor! Objection! Bata yung drinks nyo! Birthday feeding sa mani. Mga bata yung nanggoy! After lunch. Objection! Dudong! So nagkagobot din sa birthday ni Talia. Kailan daw? Ha? Kailan si Louie? Pwede ma'am. Ay, kiniro! Mga bata. Tanda na si Kayla sa kusina. Bagay. Ayan, so nakagobot ka diri guys.